Isang magandang araw mga kaibigan! Narito na naman po si Shen Shen TV na magbabahagi sa inyo tungkol sa kwento ng pag-ibig. Pero kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, like lang po ng ating video, pakiclick na rin ang subscribe button, at ganun din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang mga uploads. Chapter 6 It's been four days. Mula nang mangyari ang bagay na yon at hanggang ngayon, hindi pa rin nagagawi sa asyenda si Frankie. Hindi na siya sumasama dito kay Nelo. Ah, bakit kaya? Naduwag na nga yata nang tuluyan ang tauhan ni Ramil. Kaya umiiwas na lang. Hay, sayang talaga. Sa bagay, hindi naman siguro malaki at bato-bato ang katawan niya. Wala naman siyang magagawa sa sarili. At saka, may mga baril ang mga yon. Lalo na kung pagtutulungan siya ng mga ito, naiiling na sa loob-loob ni Ivy. Habang paikot-ikot sa asyenda at pinapanood ang mga tauhan na abala naman sa pag-aani ng mga suha at kalamansi sa isang panig ng asyenda, natutokso na siyang lapitan si Nelo para tanungin. Pero nagdadalawang-isip naman siya dahil baka kung sino pa ang isipin nito. Teka lang. Kung narito si Nelo at wala si Frankie, ibig sabihin pwedeng nasa bahay siya ni Mang Julian. Kung doon ko kaya siya puntahan? Sa huli, ginawa ni Ivy ang naisip. Iginiya niya ang kabayo patungo sa baku-bakong kalsada na patungo sa kakahuyan at sa kabahayan ng karamihan ng mga tauhan ng asyenda ang mga nakatira. Sa dulong bahagi ng baryo, ang bahay ni na Julian sa may paana ng bundok kung saan ilang beses na rin siyang napunta roon. Noong teenager pa siya dahil kilala niya ang halos lahat ng taga roon dahil sa likas, nakababaan ang loob. Hindi siya nangingiming kausapin at kamustahin ang mga ito. Ilang sandali pa. Tinatalunto na niya ang patungo sa bahay na tinutuluyan ni Frankie. Samantalang walang kamalay-malay si Frankie na may parating na magpapagulo sa kanyang misyon sa lugar na yon. Ilang araw siyang hindi pumupunta sa asyenda dahil ilang gabi na rin siyang may inaasikaso na mahalagang bagay kaya puyat siya at yon ay ang pagmamanman sa mga kilo sa mga grupo ni Naramil nagawa na niyang matunton ang lugar kung saan nagdaraos ng paweting at pasaklaan na pag-aari ng ama nitong si Don Edgardo nang palihim siyang makapasok sa teritoryo nito at sumabit sa ilalim na bahagi nang isa sa mga sasakyan ng grupo. Dalawang magkasunod na gabi na rin niyang pinapasok ang warehouse na nasa looban ni na Mayor San Jose at nakumpirma niya na isa nga yung Shabu Laboratory. Bagamat walang operasyon na ginagawa roon sa ngayon, kailangan pa talaga niyang maghintay kung kailan uli gagamitin ang lugar para sa lihim na pagtitipla ng mataas na kalidad ng drogang, pinagkakakitaan talaga ng malaki na mag-ama. At ngayon, dahil tanghali na na nagising ang binata, napilitan siyang magpunta sa tindahan ni na Bibian para bumili ng instant coffee at asukal dahil mahilig siyang magkape. Oy, napasyal kayata. Iting-iting wika ni Bibian nang makita siya. Ah, oo. Pabili ng kape at asukal. Oo, teka. Magaling na ba yung mga pasa mo? Diyan sa mukha mo, malambing nitong tanong. Ah, medyo. Kumuha ng asukal at kape sa estante si Vivian. Pero sa halip na iabot lang 'yon sa maliit na butas sa harapan ng tindahan ito, ay lumabas pa. Patingin nga. Nagamot ba yan ng maayos ni Senyorita Ivy noon? Lumapit pa ito sa kanya at agad na hinaplos ang parte ng kilay niya na pumutok noon. Oo, okay na yan. Bahagya lang niyang naiiwas ang mukha sa palad nito. Hindi pa we. Teka, maupo ka nga muna riyan. At lalagyan ko ng ibang gamot ha. Ah, hindi na. Kasi, ah basta. Bibian, pero mas natigilan si Frankie nang mapansin na may parating, si Ivy. At dahil may ilang metro na lang ang layo nito sa kanila, hindi nakaligtas sa kanyang paningin ang nagdidilim nitong mukha. Ah, may parating. Bahagya siyang tumawa, palayo kay Bibian. At para makaiwas na rin sa palad nitong nakahawak pa rin sa kilay niya. Ha? Napalingon si Bibian sa naulinigan na ring tunog na parating nakabayo. Ah, ang senyorita pala ng asyenda. Hindi nito maiwasang mapasimangot at padaskol na bumalik sa loob ng tindahan. Ah, eto nga pala ang bayad sa binili ko. Pero lihim na kinabahan si Frankie. Alam niyang nakita sila ni Ivy habang animoy naglalambing sa kanya si Bibian sa pagkakahawak sa kilay niya. Baka iyon ang dahilan. Kaya nakasimangot ah. Hindi niya napigilang maisip. Pero sinaway niya ang sarili na mapag-isip ng kung ano-ano. Hmm, -ano. akin na. Ah. Inis pa rin na wika ng babae nang abutin ang bayad niya. Sige, pinilit pa niyang maging maginoo. Ah, magandang umaga ho, senyorita. Saka formal. Ang mukhang napilitan siyang harapin si Ivy na nasa tapat na niya. Tanghali na, samahan mo nga pala ako sa inyo. Walang kang iting si Ivy habang nagsasalita, bahagya pang nakataas ang isang kilay. Ah, uh, bakit ho? May mahalagang bagay akong sasabihin sa iyo. Sige na, sumunod ka na. Saka tinantana nito ang renda ng kabayo at nagpunta na sa kanya. Shit, demanding talaga. Ang taram ng kilay pero ang ganda pa rin niya kahit nakasimangot ha. Natatawa na lamang sa sarili si Frankie habang nakabuntot sa dalaga. At bagay na bagay sa kanya ang suot niyang riding outfit ha. Long sleeve na puting Nakatuck in sa itim na pantalon. Boot na hanggang binti. So sexy. Ang liit ng bewang. Ang ganda ng hubog ng balakang. At ang dibdib. Oh my, ano bang nangyayari sa akin? Naipilig ng binata ang ulo para pawiin ang mga pilyong isipin na yon. At kailan pa ako nagkakaganito sa isang babae? Ah, hindi tama to. Hindi dapat. Don't make business with pleasure, ha? Baka mabulyaso lang ang misyon mo, Frankie. Frankie Puentabella. Alalahanin mo. Si Ivy ang apple of the eyes ni Ramil Pasipiko. Kapag ka dinikitan mo ng gusto, ang magandang senyorita na yan, baka lalo kang makainita ng grupo at mabulyaso pa ang lakad mo. Ah, uh... siya nga pala. Natigilan si Ivy na biglang lumingon. Huling-huling nito ang matiim na titig ni Frankie sa kanyang likuran o sa mas tamang sabihing sa kanyang katawan. Ho? Ano ho yun? Pabuntong hiningang lumabas at bumaba ng kabayo si Ivy. Pwede ba? Pakiakay nga itong kabayo ko. Inilagay niya sa kamay nang binata ang renda ng bolta at sumabay siya sa paglalakad nito. Ha? Oho. Sige ho. Tahimik lang silang naglalakad. Bakit hindi ka na pumapasok sa asyenda? Maya, maya ay hindi nakatiis na tanong ng dalaga. Ah, uh, kasi ho natakot ka bang lalong pag inita ng mga lalaki na 'yon na humarang sa nung isang araw? Ah, uh, medyo ho, pero hindi 'yon ang totoong dahilan. At ano pa? Uh, bala ko ho kasing lumuwas muna sa lungsod. eh. Napalingon ng dalaga. Bakit? Anong gagawin mo sa lungsod? Ah, uh, wala na lang nasabi ang lalaki at may kalakip na pagpapanik na tinig ng dalaga. Baka ho subukan ko maghanap ng ibang trabaho roon. Bakit nga? Dahil kinamerto? Ayaw mo ng gulo? Hindi mibo ang binata. Napabuntong hininga naman si Ivy, lalo niyang naisip na maduduwag nga ito sa mga tauhan ni Ramil. Kaya mas gusto pang umiwa sa gulo at makipagsapalaran sa lungsod. Huwag ka nang umalis. Mababa ang tinig niya na magsalita at nagpatuloy sa paglalakad. Pero basta huwag ka nang umalis. Hindi kumibo si Frankie. Pilit na nililimi ang tonong ginagamit dito ng dalaga. Bakit pakiwari ng binata may kalakip na lambing ang himig nito o guni-guni ko lamang yon. Hindi na iwasang maisip ni Frankie. Ah, uh, narito na ho tayo sa bahay. Binuksan ng binata ang mababang tarangkahan ng maliit na looban. Pasok ho kayo. Ah, uh, nariyan ba si Mang Julian? Wala ho, nasa kabayanan at may meeting ho. Ah, uh, pero lihim na napalunok si Ivy. Kung ganon, ay silang dalawa lang ni Frankie ang naroon kapag ka pumasok siya. May ilog nga pala sa likuran ng bahay na ito, hindi ba? Ah, uh, oho. Doon ang daan. Sige. Itali mo na lamang dyan si Volta, dyan sa may puno. Tapos samahan mo akong magpunta sa ilog. Eh, alam mo, noong bata pa ako, madalas ako dito. Inaw kasi at malinis ang tubig. Malinis pa rin ba hanggang ngayon? Mas masigla na ang tinig ng dalaga sa pagkakataong iyon. Oho, sige na, samahan mo na ako. Nasasabik na akong makita yun eh. Walang nagawa si Frankie kundi ang sundin ang utos niya. Huh! Ang sarap maligo! Malakas na wika ni Ivy para kuhani ng atensyon ni Frankie na nakaupulang sa batuhan at pinapanood ang paglalangoy niya. Frankie, Samahan mo naman ako, kumaway pa ang dalaga. Ah, sige ho, kayo na lang, umiling lang ang binata. Hm, suplado. Anong ibig sabihin niyon? Alop siya sa akin? Dahil, isa akong senyorita, at isa lang siyang tauhan? O talaga lang, hindi niya ako type na samahan dito? Naiinis na sumisid na lamang ang dalaga pero hindi pa rin talaga magkasya ang loob ni Ivy dahil parang umiiwas sa kanya si Frankie. Naiinsulto na ako ha? Kung ibang lalaki kaya ang kasama ko rito sa ilog? Kasi hodang ako ang amo at tauhan lang siya. Hindi kaya siya mawala sa sarili at sugurin ako rito. My God! Kahit na short ang suot ko, maikli naman yun na, At talagang ang sexy ko. Lalo na sa blouse na to. Sa panloob ko na suot. Bakit ganun siya? Parang wala akong dating sa kanya. At bakit naman parang inaakit na yata siya? Biglang kudlit sa kanyang isipan. Bulong ng kanyang konsensya. Hmm, so what kung inaakit ko siya? Sa so talagang naiinis na ako. Sa pagkamaginoon niya. Bigla siyang umahon mula sa tubig kasi hodang bakat na bakat ang magandang hubog ng katawan niya sa suot na short at blouse. Ah, tapos na ho kayo maligo? Nagkakanda bulol-bulol ni Frankie sa kanyang senyorita. Hindi, upo ka lang dyan. Saka pa sa lampak siyang naupo sa tabi nito kasi hodang nagkakadikit ang mga braso nila. Ah, Baka ho malamigan kayo. Magbihis na kayo. Alam mo, naisip ko lang eh. Hindi kaya, hindi ka lang duwag, kundi bakla ka pa? Inis na hinarap niya ito. Ho? Halatang nagulat si Frankie sa sinabi niya. Kusa namang natigilan si Ivy. Bakit ba nasabi niya yun? Pero anuman ang nasabi na niya, hindi na niya kayang bawiin pa. Kailangan na lang panindigan. Frankie, Sagutin mo nga ang tanong ko. Maganda ba si Bibian sa paningin mo? Ah, uh, napalunok muna ang binata. Oho, talaga ha? Marunong ka palang tumingin ng maganda. Eh ako, maganda ba? Ah, uh, oho naman. Kung ganon, paano mo ko makukumbinsi na maganda ako sa paningin mo? Ho? At paano mo ko makukumbinsi na hindi ka bakla. At dito na po natatapos ang chapter 6 ng aking kwento. Muli po samahan niyo po ako muli sa susunod pang kabanata. Thank you and God bless all.